Hello. Unsa akong sala sa imo? Ngayong patigbuwag man ka. Sige, kung doon ka masaya, suportahan na ka. Pero sabihin ko sa'yo, ako sinatoy na mahal ka. Hello darkness, my old friend. Tol, na ako problema tol, pwede pa tabang tol. Asa na makakaroon tol? Sige, gana ko dyan tol. Tol, nilawag mo ito si Mikmik na sa ko, tol. Ano man? Ngayon, nagkilap ko kita kay Nado yung problema. Unsa? Mut lagi, paani na ito sa dinya to sa seryon. Masing mamaylo to sa kwarta ba? Ay naman ko na sa pinta. Tol, dali kong problema do. Asa man? Tol, lagi na tol. Ano lagi na sa ito pagtawag ito pa tol? Di ba tol kay? Timing tol ba nga, gipato ko sila sa kauyap sila balay tol nga. Timing sad nga na ako sila tol. Yagad, sumugap tol na. Ang ilang sudan mong gutong nga ginamos. Di mga gugupo sa ginamos tol. Bantog iguagan ko tol eh. Ginamos sa inungdan. Ay, muro na si Bagay. Saan dito la? Dagang mo ito babae niya tol. Wala naman tol, iguagan mo sa kuya tol. Pwede magtutuban na isikot na tayo sa mga kaging ko kumartin. Idol, ikaw mo istorya to. Itol ka to, kaging ko kumartin tol ba? Kuya kay tol, dunggab-dunggab, gipusil-pusil nga. Siya o, kasi nagyapan. Yo, baka mo bilis na ito tol. Ayaw kasi ba? Sabat ko kung kapatan ko niya mo. Walang bilang kita kami kinagika tanam. 6 na sabat tayo. Tama mo diha, di lang mo humilom niya karon basta kay makanawag ko diha. Bantay lang mo. Unsa man mo? Di mo mabutalo? Bilar kay ko gabi, sige mong saba-saba na sa itong karan. May panglakaw mo dito. Panglayas mo, pangulayas mo sa inyo ha. Tapos diyan, ano ba? Unsa man mo? Sapa kay mo ba? Ganina naman mo. Ako yung balong ako na sa munong-munong. Maintindihan kung wala ka. Kol pa kanong? Pero kani, kaya ninyo Run. yung suko.